And there, you have already created your account. Ito yung nickname na pinili mo, yung phone number na in-input mo, yung load balance mo. Makikita mo rin sa app na to ang inyong rewards points. Pwede mo rin i-link ang GCash mo dito. Pwede ka rin bumili ng load dito. Bumili ng promos, app exclusives, redeem rewards, pay with points, view vouchers, and you can also view your transaction history. Para saan nga ba tong GlobeOne App? With the GlobeOne App, you can manage your accounts all in one place. Conveniently pay your bills, track your data usage, request for account changes, get access to in-app exclusive promos and events, and many more. Let's add account, your mobile number, just input the OTP that was sent to you, and your desired nickname. Just click proceed. Let's just take a quick tour with their app. And there, you have already created your account. Ito yung nickname na pinili mo, yung phone number na in-input mo, yung load balance mo. Makikita mo rin sa app na to ang inyong rewards points. Pwede mo rin i-link ang GCash mo dito. Pwede ka rin bumili ng load dito. Bumili ng promos, app exclusives, redeem rewards, pay with points, view vouchers, and you can also view your transaction history. Buying load using GCash. Click buy load. Piliin mo lang yung account na gusto mong loadan. Or pwede mo ding loadan ang iba pa pang number. Then, choose account. Meron kang 4% off kung gagamitin mong pangbayad ang GCash, credit, or debit card for a limited time only. Tinry ko mag-load ng 20 pesos, pero ang babayaran ko lang is 19 pesos and 20 cent. Biruin mo kung maglo-load ka ng 900 pesos, 36 pesos ang masasave mo. Click buy load, GCash, then input your GCash account number. Next, then type mo lang yung MP ng GCash mo. Dumating na yung load sa account ko. Kanina 65 pesos siya, ngayon 85 pesos. May na-receive din pala akong text message from Autoload Max. Buy promo using GCash. Aalis nga pala ako ngayon, pupunta ako ng Mega Mall. So kailangan ko ng data para makasakay ako sa Grab pauwi dito sa bahay. Binuksan ko lang ulit itong GlobeOne App ko and then buy promos. So yan, drivers nearby na. So kailangan kong bilisan yung tutorial na to. Balik tayo. Piliin mo lang yung number na gusto mong lagyan ng promo mo. By the way, dumating na pala yung Grab na binook ko. So kailangan ko na talagang bilisan. Choose account. Marami nga palang promos na available dito sa GlobeOne App. Dito muna tayo sa featured section. Ito yung super exclusives nila. Itong Go50 ay meron ka ng 7GB with 2GB with only all net text and 1GB Go Wi-Fi. So napakarami pang super exclusives. Nakalagay na din dyan kung magkano yung babayaran mo, ilang GB, at yung validity ng promo na gusto mo. Meron din silang best for students. Meron silang additional GB for learning apps like YouTube Learning, Udemy, Google Suite, Edukasyon, and Canva. Sa mga gamers naman dyan, ito ang para sa inyo. Sa mga mahilig namang mag-call and text, you may check this promo. At ito yung top promo nila. For only 99 pesos, meron ka ng 8GB for all sites, 8GB for your choice of apps, lifestyle voucher of your choice, and only all net text. Ang dami talagang promos na pwede mong pagpalian depende sa days na gusto mo at sa budget na kaya mo. Dito naman sa content section, pwede ka mag-load to subscribe with Disney+. Itong Disney Plus is the streaming home for movies and series from Disney, Pixar, Marvel, Star Wars, National Geographic, and Star. Pag ito ang plan na pinili mo, pwede kang manood ng movies, series, Disney Plus originals, and more. Download selected content and watch on the go. You may also create up to 7 profiles under one account for only 159 pesos. You may also access the Prime Video mobile access. Kung mahilig ka naman sa music, meron din silang subscription per Spotify.
Kung mahilig ka naman sa Korean novela, sulit na itong 99 pesos. Valid for 30 days. Crunchyroll, Ikea, not sure sa pronunciation. Upskillist, Da Vinci Kids. Kung mahilig ka naman sa Pinoy entertainment, baka gusto mong mag-subscribe sa Viva Max. Meron silang plan for 30 days for 149 pesos, 90 days for 399 pesos, 180 days for 749 pesos, and 1 year na for 1,349 pesos. Kung meron ka naman kapamilya sa abroad, pwedeng-pwede sa'yo to. Hindi lang sa kapitbahay mo pwedeng mangutang. Pwede ka na ding mangutang ng load sa Globe. Make sure na bayaran mo lang ha. Napalayo na tayo. Actually, nakasakay na ako ngayon sa Grab. At so, ang promo nga pala na pinili ko is Go50. Ang mode of payment ko is GCash.